mahal din, shoutout po. Parang kayo. So, okay. Wala na tayo. Shoutout po, ma'am. Ma'am, may shoutout po. Salamat. Ito yung mga dyan. Si Guardian Official, shoutout po. Salamat po sa pag-congratulation. And sa Facebook, shoutout po sa Facebook guys, sa lahat po ng mga nasa Facebook, shoutout. Classmate, Balod ako Joaquin, Ronaldo Maestrado. Thank you. Ayun po. Maghintay lang tayo ng mga ilang minuto. Or ano lang to, simpleng celebration lang. Hindi po ba ako naglo-loading dyan? Ma'am Uy Mahal, hindi po tayo loading. And nasa sa Facebook, maraming salamat po. Sino mo po kayo dyan nasa Facebook page ko, salamat. Sino ka man. 40 million, shoutout sa 40 million. Para hindi na ako mag-ano naman dyan. Like sa Facebook ko. Ayan, sino mo mga ay, Casey Lynn. Madam Casey Lynn Kitalig. Shoutout sa'yo, Casey Lynn Kitalig. Kamusta? Namisan ikit-kigay. Alidea. Namisan, Aldo, ikit na ako. Pati kaya kakiting comment ni Kenny Kingay. Facebook ay king Birame. Casey Lynn. Nag-invite yata si Alidea. Kumain daw, sabi ko wala pa. Basta soon na lang ako. Shoutout po sa ating sa Facebook at saka YouTube. Hindi ka naman nakikita sa YouTube Alidea Casey Lynn. Hintay lang tayo ng mga customer dahil wala pa tayong mga customer dito dahil alas 10 pa lang.
sakali makapag-benta tayo ng payong. PM nyo lang ako. O sige. Wow. Noted yan. Sana Chuy holiday yan eh. Yako naman paggalang klase, di ba? Thank you sa ating message. Facebook page.
Ayan, ayan, ayan. Low sound check. Low sound check. Try natin. Ito lang tayo. Okay. Hanggang panahon tayo. Ayusin natin ito. Four. Eh, antayin natin. Ayan, happy fiesta sa ano pala, sa Lawi Kapas tomorrow. Happy fiesta po kaya kayo. Kaya po ko pala. Shout out sa 3 million guys. Shout out po sa 3 million. Ayan po sige naman po yung mga nandyan. Salamat po sa 3 million dyan. Music. Yeah, sa akin din. Hello, ba't yan din? Malaki sa takin. Ano kita mo Wapin. Balo ko na itapon Julie ng mellow bat na. Kasi manyan mo rin dati may nariga na ako. Dakdak na dakdak magsalita ko. O bigla yamete yung cellphone ko. Makanda talaga, malobat ya. Mo na kay, mo na apindot kasi alawang cellphone kasi gaya mo. Kaya ali mo na live. Ita. Pero at pa rin tal live mo ita, mawala. Diba? Feeling ko talaga akong concept. Saglipin na po Julie. Mag-close ko pa.
Yak pala makamute. Hello, hello, hello. Mic test, sound check. Mag-loading na ako na naman yata, oh. Awa, mag-loading ko pin. Mag-loading ko. Wow, sige, okay mo hapon, Julien. No problem, maraming salamat. Ayan. Ayan. Ba't magang ko yata? Oh, magang ko. Tagli mo. Magang ko kaya? Alam process. May hello, hello, mic test. Ayan, hindi na ako magang.
Sabi na. Bala maghang ko hapon Julie ne. Maghang ko ne. Makabiji ko mo satellite kaya ka. Kaya mo na sa satellite hapon Julie. Magkaya ne hapon Julie. Maghang ko ne. Maghang ko. Maghang. Ne. Ali. Maghang ko na hapon Julie. Aliya. Okay. Ba't ka na akong maghang kasi bala mo yun ka na akong kaya bala mag-stack up yan king screen ko. Kaya nyo. Kaya ita. Signal mo pin. Waya pa rin hapon Julie. Walang ala pa rin pagbabayo. Kanina pa rin. Na minsan minukit ko ang pop up DJ Popoy. Hala, may makarin Tsaka may kanta. Maghang ko pala. Boses mo okay O yun ako magkanta kanini. Kaya na ako mo. Boses na ako hapon Julie. Boses na ako mo. Dali lang. Yan. Wapin. Kaya na ako pwede ba lang magkanta? Pagkaya pag-live na kami bukas. Ang alam na magkanta ka. Magkanta ka. Okay lang. Ay camera ko mo magloko. Malabog. Kaya po Julie. Blurred siya kasi Blurred. Blurred din ka ako kasi kinaya ka Binlurred ka Maglinis kang streamer mo. Okay. Okay naman yun. Magkanta ka na nga. Sige, try ko yan Dami po Julie kung ito yung music Music. Magkaya ko masabi. Magtanggalan kayo ng music yung straight line. Ano yung kanta ko?
Karaoke TFE. Hello, sound check. Hello, hello. Hello, hello, sound check. Sakit ng mahalikan, mayakap ka, masayaw sa ulan. Pinya? Yan. Yan, book ni. Patungo sa'yo, ikaw ang daan. Okay na ako, Julie. Tumilim ang ng paligid. Okay ya. Heart and soul. Shoutout sa'yo, heart and soul. At least okay na yun eh. Music okay na yan po yung kaya. Ugly, heart and soul. Okay na, okay. Magkalwa na ako mong boses. Heart and soul, may jacket ka ba? Parang ibang tao to, bagong tao to ah. Tignan ko nga si heart and soul. Line jacket. Mylia. Sino kaya ini? Heart and soul. Shoutout sa'yo. Sino kaya tong ninja na to? Parang naalala ko tong ninja na to ah. Naalala ko na to. Tatandaan ko na to. Si heart and soul. Feeling ko si ano to, si Tres Morales to. Tres Morales. Okay na po, okay. Sige po Julie, try ko ulit maganda. Ayan, sa lahat po ng mga nandyan na 60 million, shoutout sa 60 million sa Facebook. Nakarnitang kakanta ko kayo eh. Katula na pa mong heart and soul eh. Covers PH. Heart and soul, shoutout daw, sabi ni Apon Julie. Hello, sound check. Ay, alwayin kaya ko. Sorry. Alway itong sounds. Ito. CPR. Covers PH. Sandal mo sana ang ulo mo sa ulam. Sabon mo ay aking kukumutan. Ang problema'y iyong wala akong ganang magkatangin. Habang tayo magkayakap sa bibig. Hello, sounds. Okay, abing kaya mo po, Apon Julie. Wala akong daramdaman na post. Hello. Apon Julie, anong nangyari? Okay na ba? At wala akong daramdaman na boses ko. Ali, okay ba? Okay ba yung boses? Kaya.
Sige, sige. Next song. Covers PH. Atin, atin. Wah, sige, sige. Wala nang dating pagtingin, sawa na ba sa aking lambing? Wala ka namang dahilan, bakit bigla na lang nang iwan? Di na alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa akin. Ginawa ko naman ang lahat, bakit bigla na lang naghanap? Di magbabago pagmamahal sa'yo. Sana'y pakinggan mo awit ng pusong ito. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig di mapapagod. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Ayan, maraming salamat po sa lahat. Happy 12,000 subscriber. Alaalay bumabalik, mga panahong nais na sasabik na wala na ako sa to. Sukdulang mukha mo ay laging nasa panaginip. Bakit biglang pinagbalik? Pagsasamahan tila nawaglit, ang dating walang hanggan nagkaroon ng katapusan. Hindi magbabago pagmamahal sa'yo. Sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito. Tulad ng lindong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig di mapapagod. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Shoutout sa ating 40 million. Shoutout. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig di matatapos. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos.
matapos. Next song. CPR na naman to. Dali lang. Paano malalaman ito? Pag-ibig ko sa'yo. Paano mo mararamdaman ang tibok ng puso ko? Kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan. Pangako ko ang puso mo hindi pagkakawalan. Paano mo maintindihan ako'y nananabik? Okay lang kaya madarama ang tamis ng iyong halik? Kung lagi mong inatrasan ang sugod na nagmamahal, sana na may pagbigyan mo hiling ng puso ko. Salamat Apong Julie. Subukan mong magmahal o giliw ko, kakaibang ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Paano mo malalaman ito? Pag-ibig ko sa'yo. Paano mo mararamdaman ang tibok ng puso ko? Kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan. Pangako ko ang puso mo hindi pagkakawalan. Subukan mo magmahal o giliw ko, kakaiba ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Subukan mo magmahal o giliw ko, kakaiba ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Subukan mo mahal o giliw ko. Next song. Apong Julie, salamat. Salamat din sa mga dumadalaw at saka sa mga pumasok. Salamat. Walang tigil ang gulo sa aking pag-iisip. Mula nang tayo'y magpasyang maghiwalay, nagpaalam pagkat di tayo bagay.
nagkapagtataka kung bakit ganito aking kapala. Di ba ng paan, bawat paalam ay puno ng iyakan. Nagkapagtataka. Apong Benny Ora, makispam ka eh. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tiga. Wala nang maibubuga, wala akong maramdaman. Agli mo Benny ha. Walang tigil ang ulan at nasaan ka araw na parang ang pag-ibig sa isa't isa. Wala na bang nananatiling pag-asa? Nagkapagtataka. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tiga. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tiga. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kung tunay tayong nagmamahalan, oh yeah, ba't di tayo magkasunduan, oh yeah. Oh. Ang libin ng jacket ni Apong Benny Ora. Apong Benny, salamat ha. Salamat pa magpunta ng live ko. Apong Benny Ora. Dakala salamat Apong Benny. Nanday Apong Benny, may kaya na eh. Mag-comment ko ulit Apong Benny. May kaya kayong night boot oh. Kasi pag makanyan, ala ka pang jacket, ibig sabihin may aya ka paminta. Apong Benny. Pag-i-comment ko alin Apong Benny, mag-comment ko ulit. Comment ka ulit Apong Benny Ora. Isak ko lalamunan. Apong Benny, paki-comment ka ulit, ala kang jacket. Excuse. Mag-comment ka ulit Apong Benny Ora. Dinanda kang jacket ne. Apong Benny. Dinanda kayo pong jacket. May ako na yata. May terminate siya Benny Ora. Wapin na Apong Julie. Okay mo Apong Julie. Kung inuring munta, okay mo Apong Julie, no problem. Pero salamat pa mag-share. Alabisa, ay bisang mga kayo, inebisang kasi patsema kanyan, di ba? Alaya pang jacket. Bayo yapakan na ako niya Apong Benny. Patsema kanyan na Apong Julie. Apong Benny, atso ka ba kayan? Mag-comment kayo po Apong Benny. Alalayo ni Apong Julie, pabaran ni. May ako na siguro Apong Benny. Apong Benny, atso ka pa kayan?
Next song tayo. Alay niya pong Benny yata. Siya? 11 Gepen. 600 seconds siya. Ah, 600 seconds. Sagli pa na yung kaya pong Benny. Bayo ko magkay. Ama kanita? Iya maglo kong jacket. Paluwat na yung iya mumunta. Apa kanita? Iya kong Julie. Bago tani mong Benny ka na ako dati. Ano yung kaso malambat na yung sigurong imamasyal. Pero maka-jacket na dati yan kaya ka. Ah, okay. Puta magtampo ya pong Benny. Pero maka-jacket na. Sige ya pong Benny, mag-comment ka pa sa bayan eh. Payo na ka din ng jacket. Pero salamat king pa punta king live ko. May kami itong na ako palang oras oh. Ayun, shoutout sa Facebook guys. Salamat po sana sa Facebook. Kung sino nyo nasa Facebook, shoutout po sa lahat. Wala pa. Pwede may yung jacket dyan. Baka na no? Eh mag-comment eh. Ali kaya pindutang lagyo na pong Julie eh. Silipan ko. Check eh. Balo ko na kitang kai. Moderator kitang ay alin ko ni parahin ko na yung mag 600 seconds. Ikit ko na eh. Wala magkakalas ko siya. Ayan, shoutout po kang ayan, sana all sabi na. Shoutout po kayo Red na Sela Sale Rock. Ayan, from ano ito, taga Pampanga to. Dakal po salamat Sir Red. Sana all sabi niya. Maka-live ko rin po Facebook at saka YouTube. Kung atsukay po kayo ni Sana all, sana all 12k. Apo mga BG ko muna. Wah, sige apon Jolie, no problem. Alam problema ito apon Jolie. Salamat.
Panahal ko na panay niya pong Benny. Layo na yun. Dinatang eh. Dinatang. Dali lang. Kanta na lang ako. Di na dumating si Apong Benny. Yes, I know you, Ashley08. Salamat, Ashley. Shael Elias. Kilala kita, Shael. Shael Elias. Thank you very much. Kumusta, Shael? Wapin eh, lapin eh, wala yapin eh. Sige, mag-medley tapan eh. Tambalo mo naman. Favorite song ko. Ayan. Ate Julie, sabi niya, dininan niya kakagising na siguro. Wapin, kakagising na siguro. Shael, salamat Shael. Nung isang araw, akala ko ikaw yun, Shael. Elias yung apelido niya. Siya nasa live ako sa'yo, sabi ko. Kaso, akala ko ikaw yun. Foreigner pala siya. Ang pangalan niya, Elias din, Elias. Foreigner din siya. Invite kita sa Elias ko, sabi niya. Alam mo siya, alam problema na kung gusto kong pumunta dun eh, di ba? Tatapo mo. Kung ikaw, kung gusto mo, ako, walang problema kung pwede ka na pumunta dito anytime. Kung free ka lang. Nakita nga kita, okay na yun sa'yo, di ba? Okay na yung setting mo. O, sige na, kanta na ako guys. Para sa Facebook page ko, nandyan sa Facebook page. Salamat po kay Sir, ang pangalan ito, Sir Red. Salamat po, Sir Red. Thank you, sana all, sabi niya. Okay, ito na yung medley guys. Alamin yung favorite ko. Hindi, foreigner siya, foreigner siya. Nakita pa lang sa'yo, labihag mo. Sa'kin di mo na kay tamis, ay naakit ako. Araw-araw kitang naisip. Pagkabilis naman ng kanta na to. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun ka sa'king nagpapaligaya kapag kapiling ka. Yun ka, nagkaisaya lalo na't kasama. Nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Okay lang yan ha, si Manok na Pula. Hindi yung paborito. Paborito syempre. Nawala na yung dalawa. Pinalayas mo siya Kinakata ko pa yan sa Ed. Lagi kitang naisip, maging sa aking panaginip. Ninanais na makita at makausap kahit saglit. Umaasa. Apong Sepi, shoutout. Akitin mo naman ako dito, Apong Sepi. Kanta ka ng mga 30. 6 celebration naman natin yung 12,000 subscribers. Di mo ba alam na ikaw lang pangarap ko?
Damdamin ko'y di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana'y malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako'y maghihintay kung para sa'yo. Salamat sa LLS. Parang biro lamang dumating ang tulad mo, at may isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Kahit sino ka man, ikaw na nga hinahanap ng puso. Ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Holiday ngayon, May 1. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Next song yung ano mo, Shael, Manok ng Bola. Ang lahat ng mga pangarap ko, ikaw na nga ito. Ayan, nakapin yung hagdan ha. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Kung wala akong work, akyat ako. Walang problema yun. Shael. O, sige na. Ito na yung favorite mo. Shael. Gawin natin yung parody. Ibig sabihin, May 1 din sa inyo, holiday din sa ibang bansa? Labor Day din? O Pinas lang? Nandyan si Apong Sepi, nandyan si Apong Julie, at syempre nandyan si Shael Elias. Maraming salamat. Nandyan kayo sa aking live stream dito sa Facebook at YouTube na. Nagpapasalamat ako sa inyo dahil nakuha ko ang 12,000 subscriber. Ay hindi biro. Ang 12,000 nakuha natin ito. Dahil sa inyo ay hindi ako titigil sa aking pagla-live at pag-upload ng video. Ang hulog ko sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Oh yeah! Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisisi, ubos ang money. Darling, I'm
So, oh yeah! Ako'y hinoldap ng tatlong lalaki doon banda sa Sogo Hotel. Pero ang misis ko ay hindi maloko. Hinarati ako, andyan pala si Ma'am May at si Ma'am M's everything. Maraming salamat sa inyo. Pumunta kayo sa aking live streaming. Celebrate natin ng ating 12K po. Sa inyo ay maraming salamat sa inyo. Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakit ako ng gagong demonyo, kaya nastigo ako ng nariko. Andyan pala si Magician, andyan pala. Maraming sa iyo, Magician, sa pagpunta sa live streaming ko. Ayan, salamat. Maraming salamat sa inyo lahat guys sa ating ayan, sa lahat po naman gustong umakyat. Akyat na po kayo dahil nandyan po yung hagdan. Let's celebrate ang ating 12K dahil hindi biro ang 12K guys, kasi mahirap kang kuhanin yung isda ngayon. Sobrang hirap. Dahil naman siya. Ito na. Na-miss na yata ni Shael yung rap ko. Shael, ito yung kinakanta mo, diba? Apon tres, sabi ni Magmeke ni Abe. Oh yeah, this is Edward Lacsina once again. I'm gonna the song that never heard before. Yo, and you know, maraming salamat po sa lahat ng mga nandyan. This is Long Baby. From away, from Tarlac City, Edward Lacsina. If you know, akyat na guys. You better sing along. Alright!
Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae na nakabibighani sa aking mga mata. Di ko lang alam ng lolo ko lang pala. Bumanat sa akin, bini mo ko nung bini mo ko niyan. Naalala mo na naman. Nagpayabang na nabini siya tuwad. Wala na ako sa tono. Mahigpit, naglalaway sa palda niya'y hapit na ako'y makinga. Di ko siya matagpuan, ubos na aking manig, di ko pa siya nahalgan. When the night has gone, oh yeah, at pinatay ang ilaw. Madalas lumalabas bago ko'y pamaya na to. Daw kami at siya ang taya, kaya't kaming dalawa'y uminom ng beer. Inangat niya ang mag at sabi niya sa akin, cheers! At di ko lang alam, yun, wala na ako sa tono. Kanta mo na itang compose. Kanta mo na itang compose. Nang compose. Dali lang. Anong compose up, Judy? Stupid love. Wala ka sa focus mo, wag mong isipin. Loko talaga itong si magician. Abang magician. Wala ka dyan. Nepa Balu, Apon Julie. Anita. Ano yun? Apon Julie na nitang kantang ita. Sige, ano muna tayo, love song? Alili mo muran, di ka na akong headset, magaya, kakalaskas siya. Para sa'yo ang puso at pag-ibig ko, kailan may hindi magbabago. Di magsasawang ulit-ulitin ko ito, na ika'y ang laging ibigin ko. At sa bawat sandali nais kita nakatabi, at palagi kay kapiling ka araw man at gabi. I love you, mahal na mahal kita, ganyan ang pag-ibig ko. Sa hirap o't saya'y makakasama mo. Ako'y iyong-iyo, wala nang babalik. Nanatili ka sa puso ko. Ayan, nakapin po yan dyan. Gusto nyong kumanta, para sa kanya yan, Apong Edward. Hindi, para sa inyo lahat. Di ko gagawin nasaktan ka, o di kaya'y maluluhahin pa. Sa bawat sandali lagi sa'yo, hanggat meron tintig ang puso ko. At bawat sandali nais kita nakatabi, palagi ay kapiling ka araw man at gabi.
mahal kita, mahal na mahal kita, ganyan ang pag-ibig ko. Sa hirap o't saya'y makakasama mo. Ako'y iyong-iyo, wala nang babalik. Manatili ka sa puso ko. Kaya kong ibigay sa'yo ang lahat, pati ang buhay ko. Lagi kitang mahal, matutunayan ko sa'yo. Sa'yo, mahal kita, mahal na mahal kita, ganyan ang pag-ibig. Wala na ako sa phone. Basta bahala kayo dyan, kanta lang ako dyan ha. Tres, sakit na. Ito, paborito ni Apong ito. Apong, pangalan ito? Apong Renel Santos. Nakikinig ka akong Renel Santos para sa'yo to. Kay sarap ng may minamahal, ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang, limot ko na. Kay sarap, next back to back. Gusto ko kamanta kay Kwek Kwek at saka si Kapog. Yung Kwek Kwek, kilala si Kwek Kwek. Pag-ibig ko'y tunay, ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Baka naman pwede sila Kwek Kwek. Bahala ka dyan, Abon Julie. Sa tuwin ay naalala ka, sa pangarap. Ayan, umalis na sila, Abon Julie. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Hello, hello, ayan. Okay na muna yun. Pass muna tayo dahil nakarami na ako. Masakit na yung lalamunan. Siguro okay na to. Mga 2 hours. Okay na tayo sa 2 hours. May sakit ko lalamunan. Salamat sa mga dumadalaw dyan ha. Okay. Check ko muna, Apon Julie. Sino yung mga nandito? Yapong Gloria.
Di pa rin kakalas ko sa July. Ayan. Dali lang ah. Break time muna. Nakaluskos siya.
solo sound check. Balik pa. Okay. Malsangan. Malsangan din. Panto na ako. Yan naman. Siguro mag-load. Nakapangyari ako dun. Nakapangyari. Yan, thank you sa mga nakabili dyan. Wala na yung kumuha kong Julie na. Wala na yung kumutang kaya. Balik pa.
hello. Julie, okay na ako siguro kayo ng 2 hours. 2 hours. Ayan, okay na ako, Julie. Mag-end na ako. Ayun, yun lamang sasabihin ko guys. Maraming salamat po sa lahat ng mga pumunta sa live ko. Thank you sa lahat guys, sa lahat ng mga dumalaw at saka mga pumunta. At Julie, salamat at ako'y mag-end na. Salamat po sa lahat ng mga nandyan. 3 million in the house. Thank you. At ako'y mag-end na guys. Thank you. At sa Facebook, maraming salamat din sa mga nagpunta. Thank you. Bye-bye.